Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng lola ko. Bale, tiyahin niya. Taong 1948. Putotan, Iloilo. Itong mga panahong ito, yung tiyahin ng lola ko merong grupo na palagi niyang kasakasama sa bukid. Kasama sila ng mga magsasaka kapag kapasan na. Minsan hindi lang sila sa bukid kasama ng mga ito. Minsan kapag aani din ng mga prutas itong mga magsasaka na to, sila din yung kasakasama. Kumbaga, grupo silang binabayaran ng mga taga-ani para tulungan sila. Isang hapon, galing ang grupo ng tiyahin ng lola ko sa Nyugan. Yung may-ari kasi ng lupa, kailangan ng serbisyo nila. Hekta-hektarya ang Nyugan nito kaya kailangan talaga niya ng maraming tao. Nagsimula sila magtrabaho 9:00 ng umaga. Kaya naman ganyan kaaga, kailangan kasi nilang makarami ng buko. Ang bayad kasi ng may-ari ng lupa sa kanila, per buko na makukuha nila. Sa kagustuhan nilang kumita ng malaki, nagpasya silang magtrabaho mula 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Sa tansya nila, makakarami na sila niyan. Hindi nila napansin ang oras. Inabot na sila ng 5:00 ng hapon. Sabi ng may-ari ng lupa, medyo madilim na. Mabuti pa, umuwi na sila at bumalik na lang bukas ng umaga. Sa haba ng oras nila roon, kahit papano nakarami naman sila. Matapos siya ay umuwi na sila. Habang naglalakad sila sa kakahuyan, silang apat, merong narinig na iyak. Yung iyak na yun, para bang nanggagaling sa isang sanggol. Nagtaka sila kasi gitna ng kakahuyan, tapos merong umiiyak na sanggol. Ang naisip kaagad ng tiyahin ng lola ko, baka pinaglalaroan sila ng mga engkanto. Kaya ang sabi niya sa mga kasama niya, tumakbo na lang sila at wag na lang pansinin. Yung tatlo ayaw. Dahil ang nasa isip nila nun, baka merong buntis ang nanganak hindi kalayuan sa kanila. Tapos hinimatay yun. Kaya ang kailangan nilang gawin, hanapin yun at tulungan. Yung tiyahin ng lola ko, sobrang nag-aalangan talaga sa gusto nilang gawin. Wala eh. Yung tatlo, gusto talagang hanapin kung saan ang gagaling yung iyak. Nag-ikot-ikot sila hanggang sa nakarating sila doon sa may napakalaking bato. Naglakad lang sila ng konti. Tapos sa gilid ng bato, ando doon yung sanggol. Nakalagay ito sa pinagpatong-patong na dahon ng nyog. Nilapitan nila kaagad kasi mag-isa lang yun doon. Wala na yung nanay. Pag-angat ng isang kasama nila, punong-puno ito ng dugo. Meron pa itong pusod, kaso kalahati na lang. Para bang pinuto lang yon tapos agad-agad na umalis yung nanay. Tansya nila, nasa malapit lang yung nanay nun. Baka nasa paligid pa. Kailangan nilang hanapin para ibigay yung sanggol sa kanya. Ang tagal nilang nag-ikot-ikot doon sa malaking bato. Pero wala. Hindi nila nakita yung nanay. Tapos yung sanggol, tumigil na sa pag-iyak. Ang ginawa nila, pinulupot na lang yung pusod nun sa katawan. Tapos may isa silang kasama na nag-alis ng damit niya para ipangbalot sa katawan ng sanggol. Akala nila wala nang buhay yung sanggol kasi hindi na ito gumagalaw. Nagmadali na silang maglakad para pumunta sa simbahan. Yun kasi yung malapit na pwede nilang puntahan na makakatulong sa kanila. Habang naglalakad sila, kabadong-kabado yung may karga sa bata. Kasi pakiramdam niya, wala nang buhay yun eh. Hindi na kasi gumagalaw tapos hindi na din umiiyak. Ang naisip niya, bakit hindi nila silipin yung kalagayan ng sanggol? Huminto silang apat para tingnan ito.
pagtingin nila sa sanggol, ibang-iba na ang itsura nito. Meron itong dalawang malalaking pulang mata, matatalas at malalaking ngipin. At yung balat nito, pulang-pula at maraming sugat. Nakanganga ang bibig nito na para bang sasakmalin niya sa leeg kung sino man yung may buhat-buhat sa kanya. Ayon sa tiyahin ng lola ko, meron siyang naririnig na maliit na boses tapos karalkal. At nanggagaling yun doon sa sanggol. Yung tunog parang... Dala ng taranta, naihagis niya yung sanggol papalayo sa kanila. Paghagis niya, nagtakbuhan silang 4 papalayo doon. Laking pasasalamat nila kasi meron silang nakitang mga magsasaka na pauwi. Sinabi nila sa mga ito kung ano yung nakita at nahawakan nila. Binalikan ito ng mga magsasaka kasama sila. Pag-angat nila doon sa damit, wala na yung sanggol. Ni bakas na mga dugo nito ay wala na din. Akala tuloy ng mga magsasaka nagloloko lang sila. Pero sa itsura ng 4, talagang makikita mong totoong-totoo kung ano man yung nakita nila. Tapos yung isa, wala pang damit pang itaas. Buti na lang at meron itong malong na nakabalot sa katawan niya. Sabi nung isang magsasaka sa kanila, yung damit na pinangbalot doon sa sanggol, wag na nilang isusuot ulit. Ang mas mainam na gawin doon, sunugin na lang niya. Baka kasi mamaya sumunod yun sa kanya eh. Wag din niyang iiwan doon yung damit. Kasi baka may ibang taong makadampot nun, tapos yun naman yung sundan. Matapos sa maiksing diskusyon nila, hinatid sila ng mga magsasaka sa kani-kanilang mga bahay. Kinaumagahan, nagkita-kita ulit silang 4. Tapos tinanong nila yung isang kasama nila kung sinunog ba nito yung damit niya. Sumagot naman ito ng oo. Pinagpaliban muna nila yung trabaho nila at agad na pumunta sa simbahan para tanungin yung pare kung anong klaseng nilalang ba yun. Nung nakarating sila sa simbahan, kinuwento nila yung naging karanasan nila. At ayon dito sa pari na ito, hindi lang pala sila ang nakakita ng ganung uri ng nilalang. Meron pa isang beses, umabot doon sa simbahan yung sanggol. Hindi pa man din nakakatapak sa simbahan yung may karga sa kanya. Kinalmot na kaagad siya sa braso niya at lumundag ito. Kitang-kita nung naghatid sa sanggol na tumakbo yun papalayo sa simbahan. Pero hindi na sanggol yung nakita niyang tumatakbo. Isa na itong malaking tao. Nakahubot-hubad at kulay itim ang buong balat. Tapos maraming iba't ibang klaseng tinik sa buong katawan niya. Kitang-kita ng 2 mata niyang nagmamadali yung tumakbo papalayo ng simbahan. Para bang takot na takot ito. Akala niya takot. Nung lumingon ito sa kanya, nakangiti ito na para bang nang iinsulto yung itsura. Ordinaryo lang yung mukha nun, parang tao lang. Pero meron itong napakalaking ilong na halos tumama na sa kanyang katawan dahil sa sobrang haba. Tapos yung mukha niya, punong-puno rin ng maliliit at malalaking tinik. Nung nakwento ito sa kanila nung pari, hindi sila makapaniwala kasi halos pareho ng kwento yung nauna sa kanila at kwento nila. Ang kinaibahan lang, nakarating ng simbahan yon. Sila kasi hindi nakarating eh. Ang payo ng pari sa kanila, tuwing lalampas ang 4:00 ng hapon at meron silang maririnig na iyak ng sanggol o kahit yung mga iyak ng hayop, wag na wag nilang pupuntahan yun. Wag na lang nilang pansinin. Dahil maaaring naghahanap lang yon ng bago niyang bibiktimahin.
Hindi alam ng pare kung uri ba ito ng aswang, laman lupa, engkanto, o ang pinakakinatatakutan niya. Baka ito ay isang uri ng demonyo. May isa pang sinabi sa kanila yung pare, na kaya sanggol ang ginagamit na itsura nito para makapanlin lang. Dahil nagmula ang kaluluwa nito sa isang sanggol na namatay. Dala ng sadyang pagpapalaglag ng nanay nito habang nasa sinapupunan pa lang siya. Itong mga panahong ito, hindi pa uso yung mga palaglag-palaglag na yan. Ang ginagamit pa nilang pampalaglag noon, yung mga iniinom na iba't ibang klase ng halaman na pakukuluan tapos kakatasan nila. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan sa uri ng halaman na yan. Pero isa yan sa mga epektibong makalumang pamamaraan kung gusto mong magpalaglag. Balik tayo sa kwento. Nung narinig nila ang lahat ng mga sinabi ng pari sa kanila, lahat yon ay itinatak nila sa kanilang mga isipan. Lumipas pa ang ilang linggo. Tuwing uuwi sila galing sa palayan o kung saan man sila nagtrabaho, nakakarinig pa rin sila ng mga pag-iyak. Pero hindi na nila ito pinapansin. Diretso lang sila sa kani-kanilang uuwian. Ito ding 1940s. Wala pa silang tawag sa ganitong uri ng nilalang. Pero tayong lahat, alam na alam natin na ang tawag sa nilalang na ito ay tiyanak. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung sinabi nung pari sa kanila, meron talagang punto eh. Yun bang demonyo na nagpapanggap na sanggol para kaawaan? Diba, pwedeng-pwede yun? Kasi, hindi lang naman yan ang kayang gawin ng mga demonyo para makapanlin lang. Magandang halimbawa na dyan, yung mga exorcist, diba? Kung pamilyar kayo dyan. Yung mga demonyo na yan, sila naman yung gumagamit sa katawan ng mga sobra-sobra kumanampalataya sa Diyos. Kumbaga, sinusubukan yung paniniwala nila. Nililin lang nila yung utak nun para makapasok sila sa sistema nito. Basta, manood kayo ng mga exorcist na movie. Kalimitan sa biktima ng mga demonyo, kung hindi mga madre, yung mga talagang deboto. Pero kayo, ano ang opinyon nyo sa kwentong ito? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.